Nosebleed No More, isang proyekto para sa English communication enhancement ng mga Pinoy at Pinay. Ma-share ko lang, ang goal ng videos na ito ay ang makamit ang confidence ng mga viewers to use the English language to communicate. Sa pamamagitan ng inyong mga comments at suggestions, mas mapapaganda pa po ang content ng YouTube channel ito. Hinihingi ko po ang inyong kooperasyon. Kaya natin to. Salamat po sa inyong oras at sana'y makatulong ang mga lessons sa inyo. Be fluent in English. I aim to be the best that I can be. Galingan natin mag-English. Simulan natin sa syllables. This is to cut your words into parts. Ito yung pagbigkas ng malinaw ng bawat letra at naayon sa tunog na kinakailangan. Ask any car enthusiast. Enthusiast. Mapapansin na merong imaginary na Y between I and A. What the BMW logo is, and they will probably tell you very quickly that it is a propeller. So sa syllables, kailangan basahin ang bawat isang syllable na merong tunog ng bawat letrang nakikita. Sunod ay ang speech music. Ang speech music ay ang vocal expression o pagbabago ng tone of voice habang nagsasalita. Pag nakikipag-communicate, kailangan ng emotion para magkaintindihan. Ito rin ay speech pattern na maaring may associate sa accent o punto sa pagsasalita. Malalaman dito kung taga-san ka. Taga-Asia ka ba? Or taga-Amerika? Or taga-Britain or Australia? Malalaman kung ikaw ay isang native English speaker. Ask any car enthusiast what the BMW logo is and they will probably tell you very quickly that it is a propeller. Sunod naman ay pag-usapan natin ang matagal nang ginagamit at madalas na ginagawa, which is imitation or shadowing exercise. Subukan mo ito. Pero, this time, ile-level up natin. Do progressive training. So, ibig sabihin nito, dahan-dahan na humihirap yung ginagawa. O kaya, may progresong nangyayari. So, first step, i-imitate mo. Medyo mabagal pa. Sunod ay medyo damihan mo yung binabasa mo or kaya hanapin mo yung thought groups. Ibig sabihin ng thought groups, meron kang nai-imagine habang sinasabi mo yung grupo ng mga salita. At ang panghuli, i-deliver mo na yung entire speech. Subukan natin ito. Ready? Ask any car enthusiast. Ask any car enthusiast what the BMW logo is. What the BMW logo is. And they will probably tell you. And they will probably tell you very quickly that it is a propeller. That it is a propeller. The Bavarian Motorworks Company. The Bavarian Motorworks Company. BMW. Started in the aviation business. Started in the aviation business. So it is not at all a hard stretch to think that the logo is a propeller. Okay, all together. So it is not at all a hard stretch to think that the logo is a propeller.
Please check out English Coach Chad videos on YouTube for more videos and for more practice. Ito naman yung isa pang step. He said, she said. He said kung lalaki nagsasalita, she said kung babae nagsasalita. Reporting style. Ang reporting style ay maaaring gawin pagkatapos mo ma-practice ang shadowing. Para makasanayan mo na nagsasalita ng English, siguraduhin lamang nakatunog mo pa din ang shadow voice at makakatulong ito para sa confidence level mo. Ang pagbuo ng mga sentences ay magiging grammatically correct at maski ang iyong pronunciation ay ma-enhance. Mag-practice ng madalas. Let's move on to the next exercise, tongue twister. Isipin na kailangan din ng facial muscle mo na exercise. Kaya ang tongue twister sa totoo lang ay masarap laruin habang nagsasalita. Mainam ang tongue twister para ma-enhance ang speech articulation mo. Let's try it. Mr. Tongue Twister tried to train his tongue to twist and turn and twit and twat to learn the letter T. Maraming tongue twisters online. Maghanap ka lamang at i-practice na i-practice para lalong maging mahusay ang iyong mga facial muscles to create those English sounds. Tandaan, ito ay English Fluency Lessons. English fluency is both physical and mental. Anong sabihin nun? Yung physical, yan yung mga exercises na kailangan mong gawin sa pang-araw-araw at kailangan mo i-practice. Ang mental, kailangan din na meron kang mental English fluency, which means yung goals mo kapag ikaw ay nagsasalita ay kaakibat nun ay yung kagustuhan mo na ma-appreciate ng kausap mo ang sinasabi mo. So, under the physical, bukod sa tongue twister, physical exercise iyon, pwede rin ang speed reading, speaking toolbox na explain ko mamaya, and journaling o kaya note-taking. Sa mental naman, chunk learning, connect and communicate, and choice of words. Tandaan, get used to pressure. Napaka-importante nito. Kailangan mong masanay na lahat sa simula ay hindi pa magiging madali. Isipin na may goal ka. Kaya hindi ka man komportable ay susubukan mo ito ng paulit-ulit hanggang sa makasanayan mo. Get used to pressure. Focus on communicating, understanding, and expressing ideas. Laging isipin na ang focus ay makapag-communicate, maintindihan ang kausap, at maintindihan ng kausap, at ma-express mo ang iyong sarili using the English language. Sa patuloy na pag-practice ay makakasanayan mo itong lahat at ito ay tinatawag na implicit learning. Pag-usapan natin ang physical English fluency gamit ang speed reading. Mamili na isang reading material na madali para sa iyo. Maaari kang magsimula sa napakadali, pero kailangan mo itong i-level up to fairly easy. Medyo i-challenge mo ang sarili mo. Read aloud the reading material at orasan mo ang sarili mo. Subukan mo to ng 3 ulit and see how fast you can read. You can do this anywhere, anytime. Next, ang physical English fluency gamit ang speaking toolbox. First is the voice register. Ito yung paggamit ng articulators at yung voice depth mo. Saan ba nanggagaling ang boses? Paano ba ito napaproduce? Ang mga voice sound. Dito, kailangan mong matutunan kung ano ang iyong mga articulators. Ang falsetto ay isang matinis na boses, yung mataas na boses. At yung voice depth naman ay ang mababang boses. Tandaan na ang depth sa boses ay nagpapakita ng power o authority. Kaya maaari mo i-consider na medyo mas maganda ang medyo mas mababang boses. Sunod naman ay ang timbre.
This is how your voice feels to others. Warm ba yung tunog mo? Smooth ba yung tunog mo? Masarap ba sa tenga ang makinig sa'yo? Hindi lahat ay gifted ng magandang boses, pero ito ay pwede namang i-master sa pamamagitan ng isang voice coach training. Next is prosody. Ito yung monotone o kaya yung parang laging patanong sa dulo ang tunog. Hindi ka robot, kaya kaya mong magbaba at taas ng voice tone. At lahat naman ng mga sinasabi mo ay sigurado hindi patanong, yung iba ay statement. So, kailangan na ayon ang tunog mo sa sinasabi mo. Pace. Ito yung masyadong mabilis o kaya sobrang bagal din. One thing to take note is about silence. Minsan, kailangan mo mag-pause o manahimik para magkaroon ng pagkakataon yung nakikinig sa'yo na maintindihan at unawain yung sinasabi mo. Next is yung pitch. Merong low pitch, meron ding high pitch. Example, hello. Hello! Next is volume. This is your too soft or too loud voice volume. Siyempre, ayaw naman natin nang tayo ay sinisigawan. Yan ang iyong speaking toolbox. Tandaan ang 6. Next is journaling. I don't know what I think until I write it down. Marami sa tao ang mas madaling makapag-alala o kaya makapag-aral kapag sinusulat. Journaling can be a very good ritual o kaya good habit. Aim to impress, the wow factor. Actually, kapag nagsusulat ka, habang mas marami kang ginagamit na senses, pakikinig, pagsasalita at sinabayan mo pa ng pagsusulat, mas madaling makakasanayan gawin ang mga bagay at isa pa itong paraan para ma-program yung brain mo na makasanayan ito, which is going back to implicit learning. Next is mental. Ito na yung effective communication. Bukod sa physical English fluency, merong mental English fluency. Do not create the habit of translating words from your mother tongue. Kapag nakasanayan mo na mag-translate ng bawat salita mula sa Pilipino papuntang English, magiging putol-putol ang sentences mo. Kaya naman ang resulta nito ay wrong grammar. So, maaari, wag mo sana itong makasanayan. Mag-aral ng English gamit ang mga phrases at sentences, not one word at a time. Mas preferred ito. Master simple sentences, then add up phrases. Example, yung simpleng sentence na I study English. Pwede mong medyo i-twist ng konti, I am studying English. At maaari mo pa itong pahabain, I am studying English yesterday with my classmates. Maaari mo rin lagyan ng mga words sa pagitan ng mga salitang ginamit mo kanina sa simple sentence. I am really trying hard to study English. Subukan at mag-practice. Tandaan na itong party na to ay ang iyong effective communication. So let's talk about connect and communicate. Ang goal mo for your English fluency ay maging klaro and straight. Magkaroon ng honest communication between you at yung kausap mo. You have to be yourself. You need to build trust and confidence hindi lang sa sarili mo, kundi pati yung kausap mo na kailangan niya maintindihan yung sinasabi mo at nagtitiwala siya sa mga sinasabi mo. Tell your story. Basically, yun ang pinaka-purpose ng communication. Makwento mo kung ano yung gusto mo sabihin. Always think about who are you and then tell them who you are. Rapport. Ito yung power mo na gusto kang kausapin ng kausap mo. Feeling ng kausap mo ay merong common sa inyo or may sense of commonality sa inyo, may spark, kaya patuloy na masaya ang inyong pakikipagkomunikasyon. Match and mirror. You like what you like
and you dislike what you dislike. Tandaan na to connect and to communicate, madalas gusto mo lang naman kausap yung gusto mong kausap, gusto mong pag-usapan ang gusto niyong pag-usapan, at syempre yung ayaw mo talaga. Lastly, choice of words. Words are very, very powerful. Kadalasan ay hindi pinapahalagahan ng mga tao ang choice of words. Samantalang, the words we use actually represents us. You are your words. So again, kailangan mong magkaroon ng maraming vocabulary words to express yourself at kailangan mo rin malaman kung paano ba gagamitin ito sa iyong pakikipagkomunikasyon. Yan ang mental English fluency. Well, the more you practice, the better you get. Huwag mag-alala, maaari mong ulit-ulitin ang videos na ito at maraming resources para makatulong sa iyo na gumaling sa pagsasalita ng English. Nakatulong ba sa iyo ang video na ito? Please leave a comment below for other topics that you'd like me to discuss. Check us on Facebook and Twitter. Subscribe now. Like, follow, and share.